Bro, tulala ka. Wala ka pa isang linggo dito na may problema ka na. What's the problem? I just saw this girl that I met in Yangdon. And I just can't believe her reaction when she saw me. It's kakainis. Wow, pare ah. Nagkakaganyan ka sa isang babae? Oh my gosh. Sino ba itong babaeng to, pare? Who's this girl? Wala. Or maybe you'll see her soon. I'm sure. Or maybe you know her. Sige. Basta ipakilala mo na lang sa akin, ha? Sigurado akong maganda to. Tingnan mo sarili mo, Brad. Nagkakaganyan ka. Eto, magtitinda muna ako habang walang ginagawa. O kaya maghahanap muna ako ng trabaho na medyo mas malaki yung kita. Pagkatapos noon, kung naipon na ako, mag-e-enroll muna ako. Pero siguro sa ibang school nga lang. Kasi kahit naman ilang beses ako magtinda ng hotdog, di ko kakayanin yung tuition fee sa school na yun eh. Paano mo sabihin to kay Mang Dinoy? Yun yung problema ko. Ipagdadasal ko na lang na sana maintindihan nila. Kasalanan to ng malas na yun eh. Hanggang dito kasi sa Pilipinas, sunundan pa ako eh. Ha? Sino? Wala. Oh, biglang ka nalungkot dyan. Wala lang. Kasi di ba pangarap natin to dati? Naalala ko lang nung high school tayo. Sabay pa tayo kumuha ng test. Nung pumasa tayo, sobrang saya natin. Bumili pa tayo ng ice cream. Tayong dalawa lang. Kasalanan to ni Gino eh. Hindi. Kasalanan ko rin. Ano pare? Daan ka muna dito sa bahay. May matagal-tagal ka na hindi nabibisita dito. Salamat, pare. Sa susunod na lang. Inaantay ako ni Mrs. sa bahay. Alam mo naman yun. Sige na, kahit subo lang tayo. Na, pare. Sa susunod na lang. Tay! Oh, Mikay. Ano po? Oh, kawakan ka ng Diyos. Pare, yan na ba yung si Mikay? Oo. Si paring Berto. Hello po. Ang laki na, no? Mikay, alam mo, nung huli kitang nakita, ganito ka lang kalaki. Oo, dati. Ngayon, dalaga ka na. Oo. At ang kulit-kulit mo pa nun. Eh, pare, makulit pa rin naman yan hanggang ngayon eh. Pero makulit na mabait. Alam mo, pare, scholar yung anak kong yan. Hindi ako nagbabayad ng tuition fee dyan sa anak kong yan. At meron pang allowance yan buwan-buwan. Talaga, pare? Oo naman. Ang swerte mo sa batang yan, ha? Swerte talaga. Hulog siya ng langit sa pamilya ko. Mukhang mainit po yata ang ulo nyo, Dasyo Jow. Siguro hanggang ngayon, ako pa rin sinisisi niya dahil sa camera niya. Pero hindi ko naman talaga kasalanan yun. Alam mo siguro, kapag nabalik ko na sa kanya camera, babait na siya. Ano ho yun? Ha? Wala.
Nga po pala na nakausap ko na po ang Hashibihati. At nabanggit ko na po sa kanya kung saan po kayo mag-aaral. Mukhang wala naman po siyang pagtutol doon. At ganun din po, nakausap ko na rin ang registrar na itanong ko na rin po kung kailan ang balik ni Dr. Ramon Santos. Ang galing ko rin talaga minsan, ano? Pati ako, napapahanga ako sa sarili ko. Han, kuhanin mo ang class hindi. Ang araw-araw na schedule ni Micaela Maghirang. Doon siya nag-aaral sa university na papasukan natin. Okay? Bakit po? Sino po yun? Basta kailangan ko yun. Kayang-kaya mo yun. Kiko? Shh! Kiko! Oh, tulala na naman. O ano, kakainin mo pa yan? Hindi na po. Gusto niyo po, kanina lang po kumain. May secret admirer ka? Oy, naku! Sino to ha? Bongga tong pamangkin ko ha? Hindi po. Ako po yung secret admirer. Kanino naman? Kanino pa ba po? Hindi kay Mikay. Diyos ko, bagong-bago ba yung balitang yan, Kiko ha? Huli na ba ako sa balita? Secret pa nga po yan eh. Kahit po siya, hindi niya maisip na ako yun. Ay, naku. Teka, ano yan, ha? Ano yung naririnig kong huli o secret? Itong anak mo, secret admirer daw siya ni Mikay. Anak! Pagkatapos ng recital nyo, di ba nakapag-usap na kayo? Oo nga, di ba nag-usap kayo? Opo, Oo. nasabi ko na rin po na gusto ko siya. Kaso, kaibigan lang po talaga tingin niya sa akin eh. Ay, Diyos mo! Ayo! Ano to? Anong gusto-gusto yan? Naku, ikaw, tigil-tigilan mo yan. Uy, ate! Ay, nako! Ikaw, ikaw, Kiko. Pag-aaral mo ang dapat na iniisip mo. Hindi yung kung ano-anong iniisip mo, pagliligan o kung ano-ano. Ay, kaya nga ate, paano naman tatanda yan kung pinipigilan natin siya lumaki? Tumigil ka, Ellen! Masyado kang konsidera! Eh, paano na lang kung mangyari ulit yung... Paano kung ano, ate? Paano kung mangyari sa kanila yung nangyari sa akin? Yan na naman ba, ate? Iba si Kiko, iba ako. Yung mga airplane parts na pina-order mo from the States, parating na ata next month. So we're hoping everything goes fine. That's good. Yeah. Yung warehouse na lang ata ang hinihintay. Oh, Gino, hindi mo man lang bababatiin ang lolo mo at daddy mo? Good evening po. Anak, saan ang lakad mo? Gimik lang po sana ako, ma. Eh, may bisita po pala kayo. Kaya magte-text na ako. Gimmick. Siya ako magaling eh. Sa gimmick. Gaya ng gimmick na ginawa mo sa party ko. Sa investors party. Okay lang yan. Salamat po, nagustuhan niyo pala yung gimmick ko. Yeah. And I'm sure you're enjoying the consequences of your actions. Ikaw at yung babaeng dinala mo sa party ko. At alam mo, Gino, without my support sa university na pinapasukan mo, para ka lang ordinaryong estudyante. Special treatment. Parang prinsipe, pero hindi na ngayon. As for that girl, I made sure she'll suffer too. Oo. Pinatanggal ko yung scholarship niya. Ang ginawa niyo? Ba't yung pa dinamay si Mikay? Because I wanted to drive home the point, young man, na may epekto mga ginagawa mo, kung di man lang sa'yo, sabing tao din. Sabihin mo sa akin, Des, paano ang pagkakaiba
Hindi ba magkasing edad kayo ni Kiko nung bigla kang lumayas? 7 taon kang nawala. Hinanap ka namin, hindi ka namin matagpuan. Pag uwi mo dito, may anak ka na. Ano sa palagay mo ang pinagdaanan namin ng ate mo? Akala namin namatay ka na! Tapos na nga yun eh. Ba't kailangan pa ibalik? Kaya nga sinasabi ko sa'yo, matalino ang anak ko! Kahit pa! Yung maalala ko, nasasaktan pa rin ako. Pagkatapos ngayon, papabayaan mo yung bata na magkaganon din? Ate naman, ang OA naman kasi. Naliligaw pa lang nga eh. Katunayan, secret admirer pa, tapos buntisan na kaagad yung iniisip mo. Hindi mapunta yun! Tama na nga po muna, Ma. Tita, wala naman po dapat talunan kasi wala lang din naman talaga. At saka wag po kayong mag-away. Lalo lang po ako naguguluhan sa inyo eh. Nay, pumunta po ulit dito si Aling Baby. Tinatanong po niya kung ayaw niyo po ba talaga sumali ng pageant. Hay nako, Dindi. Ilang beses ko bang uulit-ulitin sa'yo? Ayoko talaga. Nay, sabi niya kasi may dumagdag daw pong sponsor. Tumaas yung presyo. Baka lang daw po kasi interesado kayo. Nak, pakisaksak nga to. Yung suklutan. Ayaw pa rin. Ay nako, Dino. Init pa naman ngayon. Oo nga eh. Siguro kailangan natin paltan to, Stella. Medyo matanda na rin to electric pa na to eh. Tay, yung sa akin na lang po muna yun kunin niyo. Total, hindi naman po mainit dun sa kwarto ko eh. Okay na po na walang electric fan. O, edi akit mo na lang sa taas. Sige po. Kumartiro na naman. Nay, Tay. May gusto lang po akong sabihin. O, ano yun? Tungkol po dun sa scholarship ko. May nangyari po kasi. Anong nangyari? Nawala na po. Ha? Ano raw? Ano nangyari? Eh kasi naman tayo kung ano-anong pinapasukan niyang anak niyo eh. Kung ano-anong gulo. Pinigilan ko na nga po magsumbong kasi naawa ko sa inyo eh. Pero yan pala, binawian na ng scholarship. O paano pa mag-aaral yan? Titigil muna ako, ate. Magtatrabaho muna ako. Dapat lang. Dahil lipat na lang po muna ako sa mas murang school. Sorry po talaga. Hindi. Igagapang ko yung pag-aaral mo. Igagapang? Saan ka naman gagapang, Dinoy? Wala na tayong gagapangan. Ako ang tatahiyaan mo ko. Gagawa ko ng paraan to. Hindi ka pa nga kawala sa kaso mo. Makamamayan yan. Ano naman pasukan mo? Hinto na lang po muna ako. Tama na yan. Hindi makakatulong yung pag-iyak mong yan. Dendi, sabi mo kay Aling Baby, sasali na lang ako sa pageant. Baka magkapera pa tayo doon. Kahit man lang makatapos ka sa isang SEM sa college mo na yan. Sa lamig ng gabi, may pupuno ng puwang sa iyong tabi. Pagmamahal ang tanging hatid, patiting ka rin ang iyong kislap sa dilim. Malayo man, may hahatidin ng hangin, ang mga hangarin na puno ng pag-ibig. Ang pangarap ko'y para sa'yo, nag-iisang bituin, laman ng puso at damdamin ko, nag-iisang
dalhin ng tadhana'y dama pa rin. Dahil tayo'y nakatitig sa isang bituin. Dodoblehin natin. Balitaan niyo naman na ngayon ang unang araw ni Ashi Bihati sa pag-upo sa sesyon, hindi ba? Interesado kong malaman kung ano ang kanyang dadalhin sa konseho. At kung may saysay ang kanyang partisipasyon sa pulong. Ang Ashi Bihati, nariyan na. Ashi. Magandang umaga sa inyong lahat. Tamang-tama ang dating mo, Ashi Bihati. Narito na ang ating mahal na hari. Bago tayo magsimula, gusto ko munang batiin si Bihati sa kanyang unang araw bilang miyembro ng Drukpa. Ako'y naniniwala sa kanyang kakayahan, kanyang katapatan sa kaharian ni Yang Don. Nagsisimula na, Haring Anand. Natatanaw ko ng hinaharap para sa Yangdon. Oh, Gino! Mukhang mali yung classroom na pinasukan mo. Di ba hindi ka naman namin classmate? Hindi. Hinanap ko lang si Mikay. Wala pa eh. Hindi namin sigurado kung papasok pa siya. Di ba na-kick out na siya? Di siya na-kick out. Natanggalan lang siya ng scholarship. Oh, eh gano'n na din yun eh. Di ba? Basta, hindi ako aalis dito hanggat di nila ako pinapaalis. Di rin naman ako mawawala ng pag-asa eh. Kakausapin ko din si Dean na baka kung aalisin yung European scholarship ko, baka may iba naman siyang pwede gawin. O kung kinakailangan mag-working student ako, gagawin ko yun. Kahit janitress, okay lang sa akin. Basta huwag lang ako paalisin dito. Sigurado ka ba dyan? Sigurado ako. Pero sana may ganun man lang option. Oh, ano meron doon? Baka yung prinsipe na mag-aaral daw dito. Prinsipe? Prinsipe daw. Basta sisenyasan ko kayo pag pumasok na yung prinsipe. Okay? Okay. Would you believe? Tumawag yung Reyna sa akin. Yung mom ng darating na prinsipe. And she told me na siya na ang mag-finance ng bagong building na dapat ang mag-finance sa yung De La Rosa. Aba, galante. Pasikat din agad-agad. Oo, kaya hindi lang dapat special treatment ang prinsipe dito. Aba, kailangan royal treatment. Di ba? Dahil sa buong university, tayo lang ang may estudyanteng royalty. Sa college lang natin. Kaya kailangan din niya ng engranding salubong. Ba't ang dami tao sa labas? Kagustuhan po ng inyong ina na makilala nila kung sino po kayo. Ako po, wala po akong kinalaman dyan. Kaya tara na po, Dasyo. Naghihintay na mga fans. Sige, mauna ka na. Oh, sige na, mauna ka na. pagbaba? Oo, bilis.
Sige na, muna ka na. Please, please. Welcome to the Philippines, Your Highness. We heard a lot of good things about you. Welcome to our school. Maligayang pagdating sa aming universidad, mahal na prinsipe. You're so handsome. Ay, yun naman gaano mukhang prinsipe. At mukhang matanda na. Yun ba yun? Siya pala. Akala ko kung sinong prinsipe. Sige, una na ako May klase pa ako Excuse me, guys. Yan po ba niya sa inyong bansa, mahal na prinsipe? Ay, sorry. Miss Maghirang! So, don't you miss me?